Ayan na mga kapatid ang nangyari sa ating napulot na barya. Nilinis natin gamit ang tubig, gamit ang alcohol, at gamit ang detergent, at gamit ang muriatic acid. Yan po mga kaibigan, ang nakita nating coin ay 25 centimo BSP series year 2014. Ito po ay common coin, napakaraming year 2014. So, ang hinahanap natin dito ay ang year 2006, 2005 at 2008. Na ang year 2006 ay umabot na ng 300 pesos ang isa. Bio condition mga kaibigan. Mas mataas pa kung sa ibang sealer. Ayan po yung nangyari sa ating barya nang linisin natin ng tubig, alcohol at detergent ay hindi pa po nagkaganyan. So yung muriatic mga kaibigan ay pag sobrang babad ay nakakasunog siya ng metal. Kaya kung maglilinis kayo ng metal ay hindi gaano matagal yung pagbabad mga kaibigan. Yan po. BSP series 25 centimo year 2014 ay common po. Yan po naging resulta sa ating paglilinis. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Bye bye.